Good morning mga bossing. Today meron tayong installation ng Keon Sondra by LED projectors. So install deal sa Ford Ecosport. Ito siya mga boss, poging-pogi, 100% plug and play. So ito yung output ng mga boss, meron niyang Highbeam feature. So ito mga bossing, kapag ano pa lang siya, low beam ng Foglights. So as you can see mga bossing, yung sa taas, that's the headlight. So most likely parang hindi siya makita na sobrang lakas ni violet projectors. So yan yung output ng mga boss. Tapos pag nag-high beam si headlights, may high beam si foglights natin, which is combination of super white na low beam, high beam ng foglights plus laser na by LED projectors. Ito siya mga bossing. Mapapag-good morning kayo sa gabi. So ito yung color Kelvin na pinili ni bossing. 6K yung high beam tsaka low beam plus 1000 Kelvin yung laser. So again mga bossing, this is the output. Sobrang lakas, 100% plug and play. So mapa old or new car, pwede po yan. So by the way mga bossing, we are here sa CDO branch. So right now we are fully booked. Marami pa kaming pending. Wala pa kaming na soft opening. Even grand opening wala pa mga bossing. So right now we are still on our renovation period. Meron pa doon sa labas waiting. So we are here by the way mga bossing sa Bara Opol. So ito yung lounge area natin mga boss. Still waiting. Ongoing pa yung construction. So hopefully matapos na agad mga bossing para makapasok na po kayo sa lounge, hindi po kayo mainitan dito. So yun mga bossing, peace.